Bismillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa wassalamu salamu ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ito po ang inyong lingkod na si Brother Saddam Muhammad Sa'id. Mula sa tanggapan ng Rawda Islamic Center, ay nais po namin magbahagi sa inyo ng kaunting kaalaman patungkol sa ating pananampalatayang Islam. At insya Allah, ito po ay magbibigay sa atin ng magbibigay sa atin upang mapalakas natin ang ating pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at upang maging mas mapalapit tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilang pasimula, ang aking pong tatalakayin ay ikalabing isang aralin mula sa aralin sa buwan ng Ramadan. At ito po ay patungkol sa mga patungkol sa mga ilan sa mga kamalian ng mga nagsasagawa ng salah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alam natin na ang sala o ang pagdarasal, ito ay pangalawang haligi ng Islam. At inobliga ito ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga Muslim, babae man ito o lalaki. At kung sino man nag-iwan sa sala, tunay na ay hindi siya kabilang sa mga nanampalataya. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ahdu alladhi na wa baynahum as-salah. Faman tarakaha faqad kafar." Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagitan natin at ang mga di na ka Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pag-iwan ng sala. Kaya naman, kung sino nag-iwan sa sala, tunay na ay hindi siya nanampalataya ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman, nararapat sa bawat Muslim na pahalagahan niya ang sala. Sapagkat ang sala ay ang pinakadakila at pinakamahalaga at pinakamahalagang gawaing pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil dito, kung sino man nagpahalaga sa sala, tunay na ay makakamit niya ang tagumpay sa mundo at lalong-lalo na sa kabilang buhay. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man hafaza 'alayha, kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamah. Wa man lam yuhafiz 'alayha, lam yakun lahu nurun wala burhanun, wala najatun, wa kana yawmal qiyamati maakarun, wa fir'aun, wa haman, wa ubay bin khalaf. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung sino man nagpahalaga sa sala, tunay na ay mapasakanya ang liwanag, patnubay at kaligtasan sa araw ng paghukum. At kung sino man at kung sino man hindi nagpahalaga sa sa salah ay hindi mapasakanya ang liwanag, patnubay at kaligtasan at sa kabilang buhay ay makakasama niya pero si peraun, haman at ubay bin khalaf. Dahil dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay magbanggit tayo ang ilan sa mga kamalian na pangkaraniwang nagagawa natin minsan na pangkaraniwang nakikita natin sa mga ibang Muslim. Upang sa ganon ay maiwasan natin at masundin natin ang pamamaraan, ang tamang pamamaraan na itinuro sa atin ng mahal nating propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang una, ang una, ito po ay pagbigkas ito po ay pagbigkas ng layunin o intensyon na malakas. Ayan kay Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yakul, Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yakul, Innamal a'malu bin ila akhir hadith wa hadha al-hadith fi sahih Bukhari wa muslim. Ayon kay Omar, kalugdan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay nagsabi, Narinig ko ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wa ay nagsabi, Tunay na ang lahat ng mga gawain ay nakasalalay sa intensyon o layunin. Ibig sabihin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagdarasal ay isa sa mga gawain pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan ay hindi nararapat bigkasin dito ang intensyon bagkos ito ay isa puso lamang. Bagkos ito ay isa sa puso lamang sapagkat ito ay salungat sa tamang pamamaraan na itinuro sa atin ng mahal nating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pangalawa mga sa Islam ay ang pagbigkas na malakas na takbir. Ay ang pagbigkas na malakas na takbir ng ma'mum. Ang ma'mum, ito po ang nagdarasal sa likuran ng imam. O pagbabasa ng malakas na dua o panalangin at pagbabasa ng malakas sa Quran. Ang pagbabasa ng Quran na malakas. Dahil dito sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Wa idha kuri al-Quran. Wa idha kuri al-Quran fastami'u lahu wa ansitu. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kapag binabasa ang Quran, ay mangyaring makinig at manahimik kayo upang sa ganon ay mapasa inyo ang habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pangatlo mga kapatid, sa Islam, mula sa mga kamalian ng salah, ito po ay pangungunan ng ma'mum sa imam sa pagbigkas ng amin. Pangatlo. At ang pangapat ay pangungunan ng ma'mum sa imam o pagsabay sa mga pagkilos sa salah. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ma imam, inna ma al imamu mabihi, falatag Sabi ng Propeta Muhammad sallam, ayon sa malapit na kahulugan, na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na ang imam ay ginawang pinono upang siya ay sundin. At huwag ninyo siyang suwain. At sabi din ng Propeta Muhammad s.a.w. patungkol sa pangungunan ng ma'mum, sa imam, sabi niya, La tarqa'u hatta yarqa'ah, wa la tasjudu hatta yasjudah. Sabi ng Propeta Muhammad s.a.w. Huwag kayong yumuko hangkat hindi siya yumuko. At huwag din kayong magpatira pa hanggat hindi siya nagpatira pa. At dahil dito, nagbabala sa atin ang ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa sinabi niya, "Ama yakhshal ladhi yarfa'u ra'sahu ra qabla imamin ay yuhawwil Allahu ra'sahu ra'sa Hindi ba natatakot ang nangunguna sa imam sa pag-angat ng sa pag-angat ng ulo bago ang imam napapalitan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang ulo-ulo ng kabayo. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay sa, sa mga matinding babala sa mga nangunguna sa imam. At ang panglima, at ang panglima mga sa Islam, ito po ay paggawa ng bagong linya, bago makompleto ang unang linya na nauna rito. Ibig sabihin, kapag ang isang makmum ay hindi narapat sa kanya na magsagawa siya ng bagong linya kapag hindi niya ito, kapag hindi niya punuin o kumplituhin ang unang linya na nauna sa kanya. At ang pang-anim ay ang at ang pang-anim sa Islam ay ang pagsasagawa ng sala na nag-iisa sa likuran ng linya o sa likuran ng sa likuran ng imam. So dahil dito, sabi ng Propeta Muhammad SAW sa isang tao na nakikita niya na nagsasala, na nag-iisa sa likuran ng imam, sa likuran ng linya, sabi niya, Istakbil salatak fa inna hula mumfaridin khalfasaf. Sabi ng Propeta Muhammad SAW, ulitin mo ang iyong sala, tunay na walang sala na nag-iisa sa likuran, sa likuran ng imam. So, mga kapatid sa Islam, ito po ay ilan sa mga uh, kamalian ng, na, nang ng mga nagsasagawa ng sala. So, narapat sa atin na pag-aralan ang mga ito upang sa ganon ay masunod natin ang tamang pamamaraan na itinuro sa atin ng mahal nating propeta Muhammad SAW tulad na sinabi niya, Sallu kamara ay tumuni o salli. Mag-isagawa ninyo ang sala tulad ng nakikita ninyo kung paano ko ito isinagawa. So, hanggang dito na lang. maka se sa Islam subhanakallahumma bihamdik wa an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh